Isang video ang lumabas na nagpapakita ang mano kay Pangulong Ferdinand Cutting Jr. habang gumagamit ito ng ipinagbabawal na gamot. Ang nasabing video ay mabilis na kumalat sa social media na nagdulot ng matinding reaksyon mula sa publiko. Agad itong umabot sa mga otoridad ng Estados Unidos na ngayon ay nagsisimula na ng imbisigasyon kaugnay dito. Ayon sa mga ulat, seryosong tinitignan ng US ang naturang video dahil maaring magdulot ito ng negatibong epekto sa kanilang relasyon sa Pilipinas. Samantala marami sa ating mga kababayan ang naglabas ng kanilang pagkadismaya at galit sa muna'y ginagawang pagtrato ni Pangulong Ferdinand Kuting Jr. sa mga Pilipino na tila ba parang aso. Ayon sa kanila, isang malaking kahihiyan ito para sa bansa. Patuloy ang pag-ulan ng batikos mula sa iba't ibang sektor ng lipunan na nananawagan na magbigay linaw si PBBM sa isyong ito. Sa kabalinahan nito, wala pang opisyal na pahayag mula sa malakanyang ukol sa kontrobersyal na video. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at ihit ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulyap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. <coughs> daw po mga kababayan ang mga bangag na nagkaroon ng bagyo. Okay? Natutuwa at hindi. Dalawa eh. Okay? Natuwa sila dahil binagyo o binaha ang buong sambayanan sa Metro Manila at sa mga karating puok dahil daw natabunan yung pagsinghot ni Bangag Jr. Okay? tuwang-tuwa sila dahil napagtakpan daw po ang issue ng ang pulborong singhot. Pero actually, mga kababayan, um, prior sa bagyo, merong nilabas, according to my source, okay? according to my puting ahas, na inilabas nila yung sex video ng isang artista. Okay? Para i-cover up ang pulburon video. Kita nyo kung gaano ka walang hiya ito mga ito mga kababayan. So ngayon, okay, number one, masayang masaya daw po sila dahil imbes na tumutok ang mga Pilipino sa Polboronic sing water ni Bangag Jr. ay natakpan ng bagyo. Okay? See that? Behind the scene, tuwang-tuwa sila sa inyong mga naranasan dyan sa Pilipinas. Okay? Ako, mga kababayan, okay? Ginagawa ko yung aking, uh, actually wala naman ako obligasyon sa inyo eh. Para itaya ko yung buhay ko dito sa pakikipaglaban ko. Wala akong obligasyon sa inyo. Pwede naman ako matulog at mag-emote-emote na lang. Pero sabi ko nga, I cannot change my DNA. Okay? Na kailangan panagutin itong mga hinayupak na ito sa pag- palubog sa inyo sa kahirapan at palubog sa inyo literal sa baha. So ulitin ko po ha, yan ang mensahe ko sa inyo na naaaliw. Natutuwa pa itong mga uh, na ito. Okay? Mga kababayan, na inyong nararanasan yan. Alright? Then, bago lumabas yung ano, yung, uh, ay bago kayo hagupitin dyan ng uh, Karina, ay naglabas ang uh, you know according to my source ito ay galing sa pedeya okay itong chok chok video na ito okay you know i don't know kung napanood niyo pero to cover up pamatay apoy ika nga patayin ang apoy ng pulboronic pero hindi nila mapipigilan na sa two accounts pa lang na pinost ni Rob at ni Chris Lam ay uh, you know to I think 24 hours ago ko na na-check. Hindi ko pa na-check ngayon, eh, bago tayo nag-vlog. Baka more or less, nasa 28 million na. Plus yung sa akin, kaya Tony Glens yung 300 plus, eh, naka-shadow band din yan. 300,000 something kay Spokes Hari at sa marami pang iba. So, more or less, nasa baka across social media, ang TikTok, hindi ko pa na-check, eh baka 50 million o 100 million ang nakaka-views ang naka -views nito. Kaya ganun sila ka, taranta. Okay. Gusto niyo gusto kong buksan ang inyo mga uh, you know, kaisipan. Imagine nyo, nung inilabas po natin yung video na taranta ang mga hunghang. Si Gibo, okay, ay nataranta at sinasabing without checking ang kung ang video ba uh, sa, sa end nila, sa part nila, kung ito ba ay uh, deep, fake or authentic agad agad karakaraka, sila ay nagpa prescon At napakayabang ni Gibo na, you know, puting itlog, pitigin ko yung itlog nyo lahat eh, kasi lait ng nap-talin balls. <laughs> okay? Kasi nataranta sila. Dahil yun daw po ang utos ni Lisa Marcos, Ampatin. Okay? Ayon sa ating puting as, Ms. Maharlika, nataranta ang mga hitad dahil sa iyong video na pinalabas. Then, naalala ninyo, nung uh, Sunday dito yon eh, sa America. Uh, Amerika, ano sabi ni Gibo? Makikipag-ugnayan sila sa Amerika. Okay? Sabi ni Pamila, Pamila DDS, 17.8 million na. Okay, good. Doon sa kay Chris Lam. So, makikipag-ugnayan daw sila sa Amerika para panagutin ako. Anong petsa na? Okay? Para panagutin daw yung nag-upload o nagpalabas ng video. Actually, mga kapalangga ko, panakot ito sa inyo dyan sa Pilipinas. Kasi yung kay Chris Lam, nireport nila yon Gusto nilang ipa-take down. Inappeal, nung, uh, in-appeal niya na ito ay for awareness o public awareness. Hindi ba dapat malaman ng taong bayan na ang isang bangag niyong presidente ay patuloy na adictos benedictos? So ni report nila, okay, itong 17.8 million gusto nila ipa-take down. Eh hindi, nag-appeal, di ba? Then si Rob ni report din nila, nag-appeal din. So anong ibig sabihin bakit nila gustong i-take down? Eh, ibig sabihin totoo na si Bangag yun. At by the way, ito. Kami message na sa akin ng kamag-anak mo kuting. Ito ha, kamag-anak mo to. Akala mo ha, o. Oh. Tignan ko ha. Tignan ko yung, ano, yung message. Para lang sa inyong kaalaman. Okay. A lot, sabi ka a lot of close, reliable people are saying that the still picture And the video of BBM, sabi niya, doing coke is him, without a doubt. Sabi pa nga niya, don't quote me. <laughs> Pero hindi ko sasabihin kung sino siya. Okay, umiinom daw ng Coca-Cola. Mm. Walang kaduda-duda, ayon sa ating Joting Jahas, na ang inilabas natin ay siya. Pero bakit itong si Abalos nang umingiwi na wagas nung binlow up nila yung picture, okay? Yung okay. binlow up nila yung picture ni Kuting from that video ginawa nilang Korean, sila ang nag-defake. Sila ang nag-edit. Tignan nyo dyan, yung pinakita nila yung naka-folder, yung very elementary. Bin-low up nila yung picture, yung mga tenga-tenga. chineck daw yung tenga, da-da-da-da-da. Binlow up, ginawa nilang yung, yung screenshot from the video. Binlow up nila yon At ginawa, basta in nila yung itsura ni Kuting para magbuka ang Korean. Okay? So sila ang nag sa inyo. Dahil multi-million piso po ang ginagastos mga kababayan ni Lisa Tanas, ni Bangag Junior, nila lahat dyan, sa kanilang AI and troll right now, they're here. Okay? Ganyan po, dyan napupunta ang inyong pera. Kaya nga, I challenge them, hindi ganyan ang pag-forensic na pipicturan mo lang na ganyan. Ang dami na nag ng uh, deepware app. Okay? At ulit-ulitin ko, bangag. Yung video na in-release ko, authenticated yan. I challenge you kung anong tools ang ginamit ninyo. Kung yan ba ay pumasa sa standard okay, ng buong mundo na yung tools na yan o pumasa ba yung mga NBI na mga puti ang itlog, kaliliit na mga itlog ninyo. Mas mm. sunod-sunuran kay kay kuting. Saan anong anong way pa ano ano yung method ninyong ginamit. So definitely sila po yung nagdefake kasi ibinago nila yung mukha ni Kuting para magmukhang Korean. Pero according sa kanilang mga relatives and friends na nakakilala sa kanila, mga palangga, walang kaduda-duda na ito ay si Bangag junior Eh, yun yung mga nakakasama niya since bata pa sila. Yeah, yung nag-message sa akin, bata pa si Kuting kasama na. So alam niya ang angulo. At siya, huwag na tayong pinagluloko. Okay? wag na kayong pinagluloko dahil nakita nyo naman mga palangga kung paano humagupit ang langit. Okay? Paano hagupitin ng langit ang kasinungalingan ni Marcos Jr.? Diyos na po ang nagpakita sa inyo kung gaano kasinungaling katulad na lamang nga five sa five uh, 5,500 na ano na yan, na, na what you call it? na flood control. Okay, ano ako magbaga ano ako mag ano ng authentication? Sa la, may mga panahon sa mga bagay-bagay. Okay, Nikki Cositing said it, sabi ni Mari Victor Jama. Exactly. Recently may pinost na pinsinyer ko galit kay SAS si Ka Percy Lapid, Siyang unang-una talagang malupit malupit din, you know. Bu bumag ano yung bumoljack dito kaya Marcos Jr. bilang isang pulboronic addict. Ano nangyari kay Kapersi po? Siya ay ginurgor. Tapos ibinintang sa Duterte. Pero, sino ang gumurgor niyan? Itong gobyernong ito, panahon nila, ang gumurgor kay Persilapid. Dahil very vocal si Lapid sa paggagamit ni Kuting ng pulboron at sa kanilang smuggling. Okay? actually, ang mga pamilya ni Ka Percy Lapid ay, uh, you know, na, na nalagay sa bingid ng alanganin o peligro ang kanilang buhay. Ngayon, sabi ko nga kanina mga kababayan, langit na po Diyos na ang nagbigay sa inyo nang kaisipan ng kaliwanagan na never ever na kayo mag mag mag, mag uh, papaniwala kay Bangag Jr. 5500 flood control o ano nangyari nasaan tapos sabi niya binangga ng barko <laughs> yung flood control saan may nabalita ba na mga flood control niya ay nabangga ng barko sino ngaling sa kanyang sona which is you know binasa ko hindi ko pa na na scrutinize isa-isa na hindi niya alam na may 50 pesos na kilo na bigas. Ang sa amin, 29 kami sa kadiwa Bangag! Bangag! Sobrang bangag! 29 sa kadiwa? Yung hindi malamo ng tao, ng tao? Eh kayo bumibili ng kayo 50, 65 na bigas. ba diba? hindi niya alam? Anong ibig sabihin yan? Kung ang presidente ninyo ay hindi niya alam na ang bigas ninyo ay 50 to 65 pesos. Ibig sabihin po, hindi wala siyang pakialam sa inyo. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari sa tunay na estado ng buhay ng mamamayang Pilipino. Wala siyang alam kasi laging dumudugo ang ilong niya behind the scene sa kakasingot ng polboron. Dahil hanggang ngayon, alam ni Senator Amy na ang kapatid niya ay adiktos benediktos na halos dumugo ng yung ilong. Sana nga hindi na makabangon eh. Kaya ulit-ulitin ko, Senator Amy, ano ang timeline na hinihintay mo? Wala nang tiwala ang taong bayan. Ngayon, nagsalita si Senator Amy na kesyo, oh, hindi, yan, inaano namin yan sa, ng Kongreso at Senado, yung uh, budget para dyan sa, ano na yan, mga, uh, Uh, anti-flood ano control okay diyan sa sa LGU o oh, an uh, mga kababayan ano ang sinasabi ni Sen ni senator Imee senator Imee tigilan mo ng taong bayan Alright, huwag mo na kami pinagluloko. Dahil alam mo, sabi ko, ulit-ulit ko alam mo na ang kapatid mo ay adictus benedictus. Hmm. Diba? Ayan ito. Right. Adiktos, benediktos. Ngayon, ano ang sino ang may salary yan? Senador at saka kongresista. Dahil yung mga yan may tie-up sa mga contractors. Kaya kayong mga palangga ko, kayong mga binaha, kaluluoy talaga kayo. Bakit kayo kawawa? Bakit kayo kawawa dyan na nakaranas ngayon ng baha? Nakita niyo ba si Kuting? sumakay sa 6x6 na truck. Tapos nasa likod niya camera. dinamigay ng mga boxes. Ang mga tao tumatakbo na para kayo mga asong julul. I'm sorry palangga, you know, to say that word. Okay? Pero ito yung pinamumukha sa inyo. Bakit ka Hindi ganyan ang approach ng isang matinong gobyerno o matinong presidente na sasakay siya sa 6x6 na truck with full ano camera, 360 ka camera, at yung mga mga security mga julul din, mga palangga, mga PSG na alam niyo naman na dumudugo na ilong ng amo niyo sa kakasingot ng pulburon, nagtatangatangahan pa rin kayo. Ito ba ang trato ninyo sa taong bayan? Ang pag trato na parang aso, bakit parang aso? Binaha na nga kayo. Nakita nyo naman doon sa camera, sa video, for sure napanood ninyo, nagtatatakbuhan kayo. Hinahabol nyo yung truck para maka, maka makakuha ng isang box na, uh, isang box o dalawang box na ayuda o yung goods na ganyan. Kung ikaw ay matinong presidente o matinong leader, di ba? Bago ka pumunta sa isang barangay, i-assess mo i-evaluate mo gaano ka-extreme o gaano ano ang extent ng damage nung lugar na 'yon ano yung mga nasira ano yung pangangailangan ng mga Pilipino o ng mga individual o ng isang komunidad 'di ba para pag-assess mo 'di ba yung mga tao yung mga julul, pupunta ka sa isang lugar nagsasakay si Kuting sa isang 6x6 tapos talagang equipped ng camera 360 degrees ang kuha sa kanya na aabutin, hahabulin ninyo. Alam mo, nakakalungkot yung itsura nyo mga palangga na sa kakapiranggot na isang box na ibibigay sa inyo ng gobyerno na pera nyo naman yan, ginagawa kayong para kayong humahabol sa isang buto na kayo'y nag-aagawan. Ang matinong presidente at nasa fail talaga bang talaga inassess mo sana kung ano ang sabi ko nga kanina severity ano yung extent ano yung uh, lawak okay, ng ng uh, pinsala o ng damage doon sa isang komunidad na yon wala ka bang LGU wala ka bang governor mayor councilor barang lahat o down to barangay bakit kayo pinapahabol? Wala ka bang koordinasyon? Basta ka nalang pupunta doon, pak, pak, pak. O, oh, camera, tutukan nyo ako, mag-aabot ako ng box. Gusto ko lang i-open ang inyong mga kaisipan. Matatalino naman kayo, pero hindi ko alam, yung iba dyan, nagkukuting-kuting pa rin. O, adictus, binidictus pa rin ang sinusuportahan. Ganyan ba ang proper way, ang systematic way na pagbigay ng ayuda na biglang magsa-show up si Bangag tapos pa, kukunan ng camera na kunyari may ginagawa. Palpak at pangbangag yan. Hindi nabibigyan lahat ng tao. Nag-aagawan pa. Kaluluoy, kawawa yung mga tao. Asan yung coordination niya sa LGU? Asan ang pakikipag-usap niya sa mga Autored, mga well wala ko na mga police doon para you know hindi magkaroon magka, magkagulo. nag nagaagawan yung mga tao sabi ko nga para nag-aagawan sa isang boto di ba dapat yan ay collaboration of different agencies na ahensya ng gobyerno. Hindi yung pahabul habulin mo ang tao, binabaha na nga, basa na nga sila, umuulan, ikaw ang pa ang adictus-benedictus, nakapayong yung mga hunghang mong PSG, 'Di ba? Tapos mataas na sa truck ka sila, yung mga kababayan ko, mga palangga ko, 'di ba? Mga mga mag pa yung mga 'yan. Masugatan pa 'yan sa katatakbo. Para lang ipakita nyo sa media na kunyari nasa ground ka. Palpak. Walang tamang uh, o pakikipag-usap o, o pakikipag-collaborate o, pakikipag o walang hindi eh, organisado. Daw wala siyang communication doon sa LGU. Pero mga kababayan, Actually, meron yan. Kahit papaano na komunikasyon. Pero the intention is very bangag. Gagawin kayong parang asong hahabol-habol nga sa isang boto. Hindi naman nabigyan lahat, di ba? Ganyan ba ang gusto nyong trato na kayo ay biktima nga na nga ng kalamidad, ayo kayo ay ginagamit pa sa kanilang mga photo op at sa kanilang mga black ops, lahat ng propaganda ginagamit na kunwari kayo ay mahal niya. Kung mahal mo ang iyong kapabayan, hindi ko kayo tatratuhin na oh habulin niyo ako, may isa akong buto, di ba bala kayo, magkasugat-sugat kayo whatever. Ganyan ba? At doon sa video na pinakita nila, hindi lahat nagkaroon ng boxes ng goods. Nagtatakbo ang mga tao. Nagaagawan sila. Ganyan ba? kung ikaw ay tatay, tatay na isang tahanan, galing ka ng abroad ng Saudi, o uwi ka ng Pilipinas, hindi ba dapat isipin mo, ilan ang anak ko, sampu ang anak ko, ito kay Bunso, kay Kuya, pangalawa, pangatlo, di ba equally distributed dapat, or equally distribution. Eh ang ginawa sa inyo, pero sige, Franz, picturean mo ako dito, videoan mo ako dito. Ipakita natin na si Marcos ay doon, nandoon sa baha. Sa baha, nagbigay. Humahabol kayo. Tumatangis ang puso ko habang nakikita ko kayo. Ano ba to? Anong ginagawa sa inyo? Tapos pumapayag kayo na gagawin kayong aso? Na maghabol-habol kayo sa isang buto? Ang tunay na ama ng tahanan o ama ng bansa titignan niya kung ano po ang damage na nangyari sa inyo sa dahil sa sakuna. Ano bang kailangan ninyo? Kailangan niyo ba ng mga gamot, ng mga gasa, whatever, dahil may nasugatan? Kailangan niyo ba ng ganito, ng ganyan? Hindi. Ang inuna ng Jutang Genemis na Addictus Benedictus Pulvoronic yung presidente ay ni ginader ang mga kameraman at pinakita okay, ang inyong paghahabol sa isang buto. Bakit hindi nila naiisip yan na very negative at pangitignan? Kasi wala silang mabuting puso, bangag sila. They don't know na yung ginagawa nila ay pang bangag lang. Ang ginagawa nila ay pang lutang, pang Tandaan ninyo, ang taong talamak, ang utak at ang kapsistema sa ipinagbabawal na pulburon hindi po yan nakakapag-isip ng tama at hindi niya na, uh, naiisip kung ano ang tamang kapakanan ninyong mga kababayan. At yung pagbibigay ng, ng ayuda na yan, may bawat barangay at may nila yan eh. May nila yan. Bawat barangay, di ba, may barangay hall. Bakit siya mag-aano doon? Paghahabulin niya yung mga tao. It's the same thing na ginawa nila doon sa Luneta. Remember, nung sinabayan nila yung maisog doon January 28, pinapunta nila yung mga tao doon, pinapirma, di ba, nag-attendance doon para kunyari maraming uma-attend o uma-attend doon sa kanyang rally-rally na tinalbogan pa nga natin yung kanyang viewers. Nakataan niyo mga kababayan, gusto kayong gawing mangmang -mang at magmukha kayong kawawa. Nag-agawan kayo sa isang buto sa isang box. 'Di ba? Hindi naman lang niya inisip 'yung inyong 'yung safety ninyo. Mamaya may manhole dun eh. Hindi mo alam dahil ba sa kahabol mo sa isang buto, kahabol mo sa isang karton, boom. Nalaglag ka sa manhole. See? hindi nila naiisip ang inyong safety, ang inyong seguridad kasi ang iniisip ni Bangag, mga kababayan, ay ang magpa picture picture magpa video video para kunyari nandoon siya sa baha pero lumusong basa sa baha hindi nasa mataas siya nasa 6x6 ba tawag doon <clears throat> nasa truck siya di ba pero kayo mamaya matusok pa kayo ng mga kagingking doon o kung mga anong mga whatever, ano makatusok sa inyo sa ba? O, makagat kayo ng sawa. You, si Lisa, palangoy-langoy dyan. May nakita ako sa sawa, di ba? Diba? Ngayon, dapat sabi ko nga, i-assess nitong uh, LGU kung ano ano pa pangalag. Kailangan. kailangan nyo ba ng gamot? Si Lola, kailangan ba ng wheelchair? Kailangan ba ng ganito, ng ganyan? Yun yung isa sa kaisip ng mga to. Pero wala nga po sila, mga kababayan, napakialam sa iyo. Dahil natutuwa pa nga sila na nagkaroon ng bagyo dahil matakpan yung kanyang pagsinghot. Kaya sabi ko, huwag kayong matakot jaan natin na sinisindak kayo ng gobyernong ito. ba diba, sabi nila makikipag uh, ano sila sa Amerika, makikipag-ugnayan. Eh napanood na ng lolo ko yung ano ah. Napanood na ng mga lolo ko itong pagsisingot niya. asa na? Padampot niyo ako? Gusto nila akong takutin at kasama kayo para hindi na po tayo magsalita at hindi na natin sasabihin na si Marcos Jr. ay adictos benedictos, sugapa, lutang, talamak ang kanyang pagsinghot. Ikaw, Marcos Jr., mag anak mo, yung kapatid mo mismo, ikaw, Senator Amy Marcos. Huwag mo nang pinagdolokuan taong bayan. Alam mo na adiktos ang kapatid mo, nilalagay mo sa piligro ang mga Pilipino. Itigil mo na yan. Ay, naku, napapaligiran ng demonyo ang kapatid ko. Da, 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 da. That's BS. Ay, naku, nasaan na ang budget? Inaaprobahan namin yan sa Senado at Kongreso. Chuchu, chuchu. Nandyan mismo sa Senado at Kongreso? Kayo, kayo mismo dyan. At ang kapatid mo. At ang mga kontraktor. See? Hindi kayo babangon. Walang makakabangon sa Pilipinas hanggat bangag ang presidente ninyo at bangag ang mga nasa Senado at Kongreso. Natutuwa pa sila? Natutuwa pa sila na kayo ay nagkaroon ng uh, dilubyo dyan? See? Tapos kayo, ano, kuting-kuting pa rin? Tanungin nga kita, ikaw na binaha. Ikaw na nagpapaniwala pa na si Marcos Jr. ang babangon sa inyo. 5,500 na flood control na pinagsasabi niya. After two days, hinagupit ng langit. Ipinaalam ipina sa inyo na magisingay niyo mga diwa na sinungaling si Bangag. Gumawa pa ng kwento na binangga daw ng barko ang flood control niya. 5,500 na flood control? Lahat yun binangga ng barko? Ah, kung magpati ka mo sa iya, kung maniwala kayo sa kanya, eh baka nagpupulburon din kayo. That's my question. Sabi ni Bangag, 5,500 na flood control, pinalakpakan siya ng mga ungas. Tapos, after two days, binagyo tayo, ay binagga ng barko. Really? What a coincidence? 5,500 na flood control, binangga ng barko, something wrong with you here. Dito, kung magpapaniwala kayo sa mga kulupong na ito. Mga kababayan, sabi ko nga, uh, walang matinong, I mean, walang matinong tao o presidente na kayo ay pahabol-habulin sa iisang perasong tinapay o isang isang box na goods. 'Di ba? Kasi gobyerno 'yan, buti sana kung vlogger lang 'yan na walang resources. 'Di ba? Ako kami nga noon eh, nung namigay kami, Meron kaming planning. 500 katao lang ang aming binigyan. Ano ang instruction ko dun sa uh, nag-organize dyan sa Pilipinas? That was, ano, bagyo din yun eh. Ano, pandemic. Ano ang sabi ko? Ayoko magmukhang kawawa yung mga tao. 500 lang ang kaya natin ibigay. Hindi natin kaya ng mag-more than that. So, makipag-coordinate ka kay kapitan. Na kapitan, eto lang. Okay? Sa pasig yun. Yung sa, ano, sa mga PWD. Sabi ko mag-coordinate ka kay Kapitan Ingo, 'di ba? Na ito Kapitan, limandaan lang po ang kaya naming ibigay na ayuda sa inyo na bigas. Pwede po ba? Sabi ko, uh, well, yung coordinator ko nakausapin mo yung talagang kailangan-kailangan yung mahirap. Kasi ayaw kong magkagulo yung mga tao na magpabidabidahan tayo doon. O oh, magbibigay si Maricat ng mga kaibigan niya ng ayuda. Tapos pupunuin mo yung isang hall. 'di ba? 3,000 katao ay eh 500 lang pala ang dala mo. Hindi gany ganyan ganyan mag-isip ang totoong tao na mayroong concern sa mga uh, komunidad niya na hindi mag-aaway-away. Kumbaga equally divided. Ang ginawa sa inyo ni Kuting? Adyan yung video niya na hinahabol-habol siya. Merong resources ang gobyerno dapat yan laging handa. Pero anong ginawa ni Marcos Jr.? Ginagawa kayong mga aso. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas.